Good morning guys Magandang araw sa inyong lahat Sa ating mga kaobas So ito yung aking grips ngayon Ang dami nang ibinunga Ayan Halos dikit dikit lahat So dalawang puno lang yan Ito yung isang One Two So ito ba, parang dalawa sya pero isa lang yan Ayan o oh. Isa lang yon. So ayan no, oh, ang dami nang ibinunga. Ayan. Focus, focus. So ngayon, ang video natin ngayon guys na i-share ko sa inyo kung paano natin ah uh, palalakihin yung kanyang berries yung magtuloy-tuloy ang kanyang uh, bunga yung hindi malalaglag ang kanyang mga bunga para maging malaki ang kanyang mga berries ay unang una guys ay kailangan ibigay natin yung nutrients na kailangan ng ating ubas para malalaki yung kanyang mga bunga so tulad ng uh, mag -apply tayo ng complete fertilizer at mahalaga rin yung uh, i-apply natin na 0060 yung putas nakapagpapalaki rin ng bunga yon at nakakapagpatamis ng bunga kailangan kailangan din ng ating uh, gripsyon pwedeng uh, i-drench natin yon ihalo natin sa tubig at idilig natin siya so every 15 days yon guys interval so ang susunod na uh, technique ay kailangan yung ating grapes uh, fully exposed dun sa uh, init sa araw kailangan din ng ating grapes yun kasi isa yun sa kailangan niya yung uh, vitamins or photosynthesis na nakukuha ng mga dahon sa sikat ng araw lalong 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 lalo na sa umaga para magtuloy-tuloy at maging masigla yung ating grapes malalaki ang kanyang mga berries so kailangan expose sa, sa araw so ang susunod guys na technique para maging uh, malaki ang ibubunga ng mga ating tanim na ubas yan tingnan nyo to dikit dikit so kailangan nito guys ah, uh, i proteining natin so kailangan nito guys ay i proteining natin ibig sabihin nun guys ay magbabawas tayo ng mga bunga so hindi natin na uh, patutuloy lahat tanggalin natin yung mga uh, maliliit or yung mga deform bigyan natin ng space yung mga bunga so to Dikit-dikit na yan oh. No? So hindi na makakalaki yung mga bunga pag ganitong dikit-dikit na yung ating mga grapes. So kailangan magbawas tayo ng bunga. Para maging malalaki at quality ang bunga ng ating grapes. So ang uh, isa pa guys na gagawin natin ay for example dito kapag buo na yung ating grapes ay buo na yung kanyang bunga so parang ganito ganito na siya kalalaki ay uh, magbilang tayo ng dahon magsimula dito sa fruiting cane na to don sa puno niya so bibilang tayo ng 15 to 25 na dahon hanggang dun sa kanyang talbos so pagka Meron na siyang 15 to 25 na dahon. So, ang gagawin natin, puputulan natin yung talbos niya tulad nito. Pinutulan ko na kasi 30 na yung dahon na yan. So, ang mangyayari kasi guys, pag pinutol natin yung kanyang talbos, ay hindi na yun hahaba. Magkukonsentrate na yung uh, nutrients dito sa kanyang bunga ah uh, palalakihin na niya 'yung kanyang bunga, hindi na siya hahaba kasi pag hindi natin pinutol 'yung kanyang uh, talbos guys ay hahaba uh, nang hahaba 'yon. So malilis 'yung uh, uh, ibibigay niyang nutrients dito sa uh, kanyang bunga. So 'yun guys, 'yung mga paraan para lumaki at maging uh, quality ang ibubunga ng ating grapes. Kung mapapansin niyo yung aking grapes Ay bihira yung mga Nalaglag na Mga bunga So halos lahat ay Buo Kaya Sobrang Hahaba nung kanyang mga uh, Bulaklak So kikita nyo to Ayan, oh. Ang haba Kasi binigay ko yung kanyang uh, kinakailangan ng nutrients Binigyan ko na apply ako ng uh, mga complete fertilizer yung potash so yung potash pala guys nakalimutan kong sinabi mayroon din yung uh, mga polyar na uh, uh, mataas ang potassium so pwede rin yung gamitin yun guys uh, i-spray nyo yun sa umaga 6 to hanggang 6 to uh, 9 ng umaga kasi ang stomata ng ating uh, dahon ng ating grapes tulad nito uh, kaya kailangan nag-spray tayo sa umaga pagsikat ng araw hanggang alas 9 ng umaga kasi yung stomata nito ay naka-open siya sa umaga. So pagka nag-spray tayo ng uh, uh polyar, ay ma-absorb niya ng mahigi yung ating i-spray na uh, pulyar. Dahil pagka yan ay masyado ng mainit ay hindi na tayo mag-spray ng uh, pulyar kasi yung stomata nga niya ay sa umaga lang yon nakabukas so pagka mainit na ay naka close na yon so hindi na niya, niya maabsorb yung ating i-apply na mga pulyar so sayang yung ating i-apply na pulyar pagka ganun guys kailangan sikat ng araw ay mag-apply na tayo ng pulyar so hanggang alas 9 lang yon so ito sobrang dami na niyang berries so babawasan ko ito kasi pag di natin binawasan ito magkumpul kumpul yan dyan ay hindi makakalaki yung kanyang bunga so maliliit lang yan hanggang mahinog ay maliliit lang Ayan. so ayan o, ang haba napakahalaga rin yung pagpuproteining pagkatanggal o pagbabawa bunga ayan o ang haba niya o no. so mayroon pa sa taas hindi ko na ibaba ayun o sayang so, so nakalusot na ito sa ulan so wala akong nilagay na UV plastic dito guys sadya lang siguro talagang matibay itong variety na to uh, at regular lang din ako nag apply ng uh, pungicide kaya hindi siya masyadong tinamaan ayan o ito na yung binidyo ko dati na napakahaba ayan o dami dito naman dikit-dikit ang kanyang bunga ayan o so guys ah, uh, subukan kong bibilangin ito kung ilan lahat yung ah, uh, kanyang binunga para malaman ko rin sa susunod na season kung nila uh, kung mas marami yung binunga ngayon o sa susunod kasi sinubukan kong binilang kanina nahirapan na akong bilangin kasi hindi ko alam kung sana minto, kung alin kung nabilang ko na ba yun o hindi pa so lalagyan ko nga ng ano to guys numbering number, numbering tag so yun guys sana yung may natutunan ulit kayo sa aking uh, video ngayon kung paano mapalaki ang mga bunga ng ating grapes. So bye bye guys. Paalam sa inyong lahat. Sa susunod na video ulit. Magkita kita tayo. Happy farming. Bye bye.